Hi guys, welcome back to my channel. I'm Dong Bisaya. Okay, so ngayon, please subscribe my YouTube channel. It's Dong Bisaya, and also click the bell button para updated kayo sa mga videos na ina-upload ko. And shout out dun sa mga nag-subscribe sa akin. Okay, so sige Bisaya ako. Itong sidong Bisaya. What? So guys, tamad kasi akong gumising ng maaga. Walis yung nasa likod. So bumili na lang ako. Kasi wala rin fast food na open dito. So no choice. Ito yung ano ko ngayon, lunch. So yung lunch, 1 piece chicken, 1 piece rice, tagda-diet. At saka yung sauce niya namang tumas. Hot and spicy. Yeah. So, tingnan natin. Kayo guys, kumain na kayo. Nga pala guys, no, shout out din doon sa mga new subscriber ko at saka sa mga nanonood ng mga videos ko. So guys, hope by next week, no? So pag-visit ko na tayo, and I hope na magkakaroon tayo ng mga iba't ibang klaseng mga videos, no? So guys, pupunta ko ng Luneta, iti-teachers natin doon, pupunta ko ng Manila, so diba? So marami akong mga plan. Yun nyo guys yung chicken, laki. Diba? Gusto ko to. Tapos one rice, 1 chicken, diba? At saka this one, diba? So lunch na natin. Ang aga nga at 12, dapat mamaya pa ako. And my water. So guys, what's up? No, thank you so much. Yan guys, so buksan na natin. Kain na tayo. Sure, hindi ako matapang. Yung totoo. Buksan natin yung Mang Tomas hot and spicy. Ay bag. What? Ay bag? Oh my goodness. Ay bag? Is that an ay bag? Okay guys, so what's up? Kamusta kayo mga dyan? And maraming please subscribe my YouTube channel, and soon, sabi ko nga, paulit-ulit ako ulit. We will be having a new videos. Yes. So, ano na natin ulit na video guys. Guys, kamusta naman kayo? Anong ulam natin? So, this is my lunch. Ala, lumusot. Butach pala, butach. Sorry. Butach pero macharach. Ala, yun na nag-ano na. What happened to this? This is it. Pray muna tayo bago kumain. Lord, thank you po sa mga biyayang binigay mo sa atin sa araw-araw. At sana biyayaan mo po kami ng mas maraming food at good health po. Dapat gano'n, mag-fry muna. Mag-fry o naka-camera lang ako. Joke! Naka-videos na ka. Joke lang. Hi guys pala, maybe din mga sunod-sunod na araw. So, gagawa tayo ng videos na mukbang. Wow, mukbang tayo. Mukbang tayo.
magkakaroon din tayo ng mukbang, puro naman prutas. Magkakaroon naman tayo ng mukbang, puro naman fish. Diba? Mukbang naman na iba't ibang klase, sinigang, basta may mga sabaw. Sinigang na pork, sinigang na nilagang beef, nilagang chicken, something like that. Kakain na. Laki na subo. Guys. Sarap. Sarap pa yung pinakain ko araw-araw. Ano? Ano, nagpa-vlog ako? Nagpa-vlog ako. 30 minutes lang ha? Ah, bakit? 30 minutes lang. Oo nga, parang mamaya 30 minutes. Nagpa-vlog ako. Ano ba ba? Kumakain na. Hay, ito yung asawa ko. This Hi! one. Kain Basta ka. kayo mga kadodong, Sige mo sa'yo. mag-subscribe kayo sa daddy ko. Sige ka. Kaya ka pa. Ba't di mo ako binilan? Dati binibilan mo ako daddy, ganyan ka na ngayon. You're bad. Hoy, wag mong kagayahin yun ha. Mura yun. Bawal. Rated is PG. Balat. One letter. Always drink water or drank water. One rice. Busog na ako. Pero bakit kaya sa bahay? Dami ko nakakain. Dito one rice, busog na ako. Bawal kita. Pero mag-diet mo talaga ako.
Kasi marami nagsasabi na ang lawa ko yung baboy. Baboy, totoo naman talaga yung baboy. Huyo kayo pag pumayat ako. Tandaan niyo yung sinabi ko, mark my word. Mark my word! Ah! Ba yan? Ano ko na laglag? So guys, bakit nagdudod ko sa kainan natin? Sarap! Guys, sana lahat keep safe everyone and mabuhay. Diba? Ito silong Bisaya lahat ng mga ginagawa when may work, no? Nasaan ako? Okay, magalala. Nandito lang ako. So guys, hanggang dito na lang silong Bisaya. Stay tuned and see you soon. Mamaya. Soon. Ako soon. Soon. Kasi pag hindi marunong sa English, diba? Meganon. Meganon. Okay guys, stay tuned. Once again, I'm Dung Bisaya. Please subscribe to YouTube channel. It's Dung Bisaya and also to my fan page. Wow, may fan page na ako. It's Christian Vlog. Vlog yung nilagay ko ng Christian Vlog. Kung akala ko okay, yung unang ginagawa ko, it's like a vlog, hindi pala vlog. Yun pala yung fan page. Ano ba yan? Ang vlog pala yun. Paano pa naman ako? Yung vlog ko. Yun pala yung fan page pala yung ginawa ko. So guys, thank you for watching and good luck to everyone.